Mga revelasyon at exciting twist, abangan mamayang gabi sa Lolong ang bagong yugto. Tunghayan sa report. Sa pagpapatuloy ng pinaka-inaabang adventure serye sa mundo ng telebisyon na Lolong, mas kapanapanabik pa ang mga tagpo. May kilala na ang mga bagong karakter na gagampanan ni Naveen Abrenica, Thea Tolentino at marami pang iba. Handa na kaya sila sa pagsisimula ng dambuhalang digmaan? I'm just very happy to be part of this project na bukod sa entertainment, nakakapagbigay pa kami ng aral at inspirasyon sa mga manonood. Isa akong, based on the trailer, pwede ko nang disclose na isa akong atubaw. Isa siyang leader. Na-witness niya lahat ng mga pang-aapi sa mga atubaw. Ngayong gabi, magkakaharap sina Lolong at Karina sa ginawang pagtatraidor nito. Sa kauna-unahang pagkakataon naman, magkakaharap sina Lolong at Diego. Ano kaya ang mangyayari sa kanilang pagkikita? Samantala, susugurin ng mga armadong kalalakihan na may takip sa muka ang mga banson. Magkakaroon ng tensyon, pero to the rescue si Lolong at ililigtas si Karina, Elsie at Bella laban sa mga armadong lalaki na sumusugod sa mga banson. Huwag palampasin ang bawat tagpo dahil painit ng painit ang mga eksena. Tutok na mamayang gabi sa Lolong ang bagong yugto sa GMA Telebabad pagkatapos ng 24 oras. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.